이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 레위기 16장 1절부터 10절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Levitico, chapter 16, verse 1 to 10. 아론의 두 아들이 여호와 앞에 나아가다가 죽은 후에 여호와께서 모세에게 말씀하시니라. Si Moises ay kinausap ni Yahweh. Sabi niya, sabihin mo sa kapatid mong si Aaron na makakalapit lamang siya sa dakong kabanal-banalan sa loob ng tabing sa takdang panahon, sapagat magpapakita ako roon sa pamamagitan ng ulap sa ibabaw ng luklukan ng awa na nasa ibabaw ng kabanantipan. Mamamatay siya kapag siya'y sumuway. 아론이 성소에 들어오려면 수송아지를 속죄 제물로 삼고 순양을 번제물로 삼고 Siya'y maliligo, pagkatapos magsusuot ng sagradong kasuotan, linong mahabang panloob na kasuotan, linong salawal, linong pamigkis at linong turbante. 이스라엘 자손의 회중에게서 속죄 제물로 삼기 위하여 순염소 2마리와 번제물로 삼기 위하여 순양 1마리를 가져갈지니라. Ihahandog niya ang toro para sa kasalanan niya at ng kanyang sambahayan. 또 그 두 염소를 가지고 회막문 여호와 앞에 두고 Sa pamamagitan ng palabunutan, malalaman kung alin sa dalawa ang para kay Yahweh at alin ang para kay Azazel. 아론은 여호와를 위하여 제비 뽑은 염소를 속죄제로 드리고 Ngunit ang para kay Azazel ay buhay na handog na ihahandog sa akin bilang pantubo sa kasalanan sa kapakakawalan sa ilang para kay Azazel. 아멘. Amen. 34절까지 읽어야 되는데 10절까지만 읽었습니다. Ito po sana hanggang talatang 34, ngunit hanggang dito lang ating binasa. 이스라엘 대속죄일에 관한 규례가 오늘 본문에 나옵니다. Ngayon po ay nabasa natin yung patungkol sa tuntunin sa araw ng pagtubo sa kasalanan ng mga Israelita. 그래서 제목은 대속죄일과 그리스도 언약이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Kaya ito rin yung pamagat na mensaheng tatanggapin natin, ang araw ng pagtubo sa kasalanan at ang tipan ni Kristo. 우리 성도들이 예수 믿는다고 교회는 나왔는데 아직도 나중심, 돈중심에서 벗어나지 못한 경향이 많아요. Maraming pagkakataon na yung mga dumadalo sa ating simbahan, nagsasabi mang nananampalataya kay Kristo ay hindi pa rin makalaya sa pagiging sentro sa sarili o sa pera. 나중심, 돈중심이 당연한 것처럼 여기지만 그건 하나님이 가장 미워하시고 가증히 여기는 불신앙의 상태예요. At sa opinion nila ay tila tama lang naman na sila maging sentro sa sarili o sa pera, ngunit ito yung pinakaayaw ng Diyos at ito yung kawalang pananampalataya sa Diyos. 오늘날 우리는 하나님의 성전이 되었고 왕 같은 제사장이 되었어요. Tayo ngayon na naging templo ng Diyos ay naging mga maharlikang saserdote. 그래서 오늘 레위기 16장은 대속죄일에 관한 말씀인데 내 자신이 대제사장 되어 대속죄일의 규례를 붙들고 대속죄일의 축복 속에 들어갈 수 있게 되기를 바랍니다. Kaya nga dito sa chapter 16, makikita natin ito italata tungkol sa pagtubo sa kasalanan at nawa ito ay maranasan natin bilang kasagutan sa atin. 왜냐하면 이 세상이 너무 불신앙이 만연돼 있고 교회 안에까지 불신앙이 만연돼 버렸어요. At dahil ngayon ay kahalintulad ng mga tao, napakarami na kawalang pananampalataya. 그래서 시편 14편 1절에 보면 어리석은 자는 그 마음에 이르기를 하나님이 없다 하도다. 저희는 부패하고 소행이 가증하여 선을 행하는 자가 없도다라고 말씀하셨어요. At katulad na sinasabi sa awit 14.1 na sinasabi ng mga hangal sa kanilang sarili na wala namang Diyos. Sila'y masasama at ang mga gawa nila ay walang kabutihan. 여러분, 사람이 조금만 양심적으로 생각을 하면요. 내가 만들지 아니한 이 어마어마한 세상에 내가 살아가면서 창조주 하나님을 부인하고 살 수 있겠습니까? At kung tayo nasa tamang kaisipan natin, kung tayo namumuhay sa napakalaking mundo na ito na hindi naman natin ginawa, anong itatanggi natin ang Diyos na lumikha nito? 내가 공기를 만들어서 호흡하는 사람 있습니까? May tao ba na gumawa ng hangin para lang hapin niya at mabuhay? 물을 만들어서 마시는 사람 있냐고요? May tao bang gumawa ng tubig para mainom?
우리를 위해서 우주 만물을 창조하신 하나님을 부인하며 살면 그건 짐승보다 못한 거예요. Kaya kung hindi mo kinikilala ang Diyos na lumikha ng langit at lupa, ay mas masahol ka pa sa hayop. 오늘날 세상, 불신 세상에서는 이 세상 모든 만물이 우연히 생겼다고 거짓말하고 있어요. Sa mundo na ito nakawalang pananampalataya, doon yung kasinungalingan na nagkataon lamang sumulpot ang mga bagay sa mundo. 우연히 생겨서 진화하고 또 진화해서 이렇게 여기까지 왔다네. Nagkataon at nagkaroon ngayon ng evolusyon kung kaya't naging ganito na ang itsura ng mga bagay o ng tao. 근데 교회 나온 크리스찬들까지 거기에 오염돼서 불신앙 속에 있어요. Pag yung mga Kristiyano dumadalo sa simbahan ay na-impluwensyahan na rin ng mga ito at nawawalan na rin ng pananampalataya. 그 증거로 예수 믿는다면서 나중심, 돈중심에서 못 벗어나요. Bilang ebidensya, kahit sinasabi na nananampalataya sila, hindi sila makaalis sa pagiging sentro sa sarili at sa pera. 우리 모든 각 사람은 각기 자기에게 부여된 이 인생을 이제 마친 다음에 반드시 하나님께로 다시 돌아가야 하는 순간이 오게 돼 있어요. Darating ang panahon, bawat isa sa atin haharap sa ating hangganan at tayo ay babalik sa Diyos na 그게 nagbigay ng buhay. 개인 종말이 됐든 지구 종말이 됐든 하나님께 다시 돌아가야 되는 순간이 오게 돼 있다니까. Tapusan man ng buhay o ng mundo, ang panahon na ito'y darating. 그래서 이 영적인 한국 사람들의 말은요, 잘 때 있어요. 이제 죽은 것을 돌아가셨다라고 말을 해요. At katulad nga sa sinasabi ng sa Korean pananalita na ikaw ay babalik dun sa kung paano ikaw din ay namatay. 그래서 아모스 4장 12절에는 네 하나님 만나기를 예비하라고 말씀하셨어요. Kaya sinasabi sa Amos 4:12 na maghanda tayo na humarap tayo sa Diyos. 그럼 네 하나님 만나기를 예비하는 내용의 본문 레기 16장은요. 하나님께 반역하여 스스로 내가 나의 주인 되어버린 인간이 어떻게 하나님 만나는 길로 들어설 수 있는지에 대해서 확실하게 말씀하고 있어요. Kaya dito sa chapter 16, malinaw na sinasabi paanong ang mga tao na nagrebelde laban sa Diyos at naging Panginoon ng sarili nila ay makakapasok sa daan na makatagpo nilang muli ang Diyos. 그러면 첫 번째로 근본으로 돌아가 보십시다. 창조주 하나님과 하나님의 형상대로 창조된 사람. Una, bumalik tayo sa pangunahin na ang Diyos na manlilikha at ang taong nilikha sa larawan ng Diyos. 성경의 첫 책인 창세기 1장은요. 창조주 하나님이 우주 만물을 창조하신 사실과 그리고 이 모든 것을 다스리는 존재로 사람을 지으셨다는 사실이 기록되어 있어요. At nakatala nga sa unang aklat ng Biblia, sa Genesis, sa chapter 1, ang katotohanan na ang Diyos na manlilikha ay ginawa ang buong daigdig at lahat ng naririto. Ganun na rin ang tao ayon sa larawan niya para mamahala. 모든 생물들은 각기 그 종류대로 지으셨는데 사람은 하나님의 형상대로 지으셨어요. Ibang mga nilalang ay sa bawat uri nito ginawa, ngunit ang tao ay ginawa sa larawan ng Diyos. 하나님은 말씀이세요. 그 말씀 붙들고 하나님과 함께 사는 존재가 하나님의 형상, 사람이에요. Ang Diyos ay siya mismong salita at kasama ng Diyos ang kasama ng tao ang Diyos sa kanyang buhay. 그래서 창조주 하나님을 말씀이신 하나님을 모시고 하나님의 형상으로 살면서 이 어마어마한 세상을 하나님의 뜻대로 다스리며 사는 존재가 사람이에요. At ang tao sa pamumuhay na kasama ang salita o kasama ang Diyos ay mapagpapala at mapapamahalaan ang mga kamanghamang ginawa ng Diyos. 창세기 2장에 보면요. 우리를 위하여 창조하신 우주 만물 속에 에덴 동산을 따로 꾸미시고 아담과 하와를 위해서 우리 모두를 거기서 지으시고요. 각 사람이 에덴을 꾸미며 다스리게 하신 거예요. Sa Genesis chapter 2, ipinakikita na ang Diyos ginawa niya ang hardin ng Eden sa loob ng daigdig para sa atin. At sa unang tao na si Adan at si Eva, tayo lahat na nasa loob nila. At ganun din ay upang pamahalaan natin at pagyamanin natin ang lahat ng ito. 조건은 딱 하나예요. 창세기 2장 16절로 17절.
At isa lang ang kondisyon, Genesis 2:16 hanggang 17. 그게 최초에 하나님이 주신 언약의 말씀이에요. Ito yung tipan, ang salita na binigay ng Diyos sa tao. 모든 만물을 너에게 다 맡긴다. 딱 하나, 동산 중앙에 있는 선악을 알게 하는 나무의 실과는 먹지 말라. Lahat ng nilalang pinagkatiwala sa inyo, maliban na lamang sa bungang kahoy na nasa gitna, huwag kayong kakain nito, yung bunga na kalaman na mabuti at masama. 그 말씀 붙들고 살기가 쉬운 게 어려운 게 아니에요. 아주 쉽고 행복하고 좋은 거예요. Hindi mahirap, napakadali, at napaka-inam na ito'y sundin nila. 그런데 마귀가 뱀을 통해서 전한 거짓을 붙들고 하나님의 말씀을 버려버리고 범죄 원죄 아래 빠져버린 거예요. Minsan sa pamamagitan ng matandang ahas, ay dinaya nga ang tao na bitawan nila ang salita ng Diyos at kasinungalingan ng diablo ang panghawakan. 우주 만물의 nagkasala. 대표로 하나님의 형상인 사람을 지으셨는데 하나님을 버려버리고 말씀 버려버리고 마귀의 거짓말을 붙드는 순간 창조 질서가 깨져버린 거예요. At ang tao na nilikha sa larawan ng Diyos, na siyang kinatawan ng lahat ng nilalang, ay nagkasala at mula nun ay nasira ngayon ang pagkakaayos ng nilikha. 그래서 인간을 비롯해서 모든 만물이 함께 고통 속에 빠진 거예요. Kaya't kabilang sa tao, lahat ng nilikha ng Diyos na iba pang bagay ay nahulog sa sumpa at paghihirap. 우리 지금 이 세상과 에덴 동산은 비교할 수가 없어요. Ngayon, ang mundong tinitirhan natin, hindi natin na maikukumpara doon sa paraiso na Eden. 그래서 하나님은 그리스도 언약을 새로 주신 거예요. Kaya't panibago na ibinigay ang tipan ni Kristo sa atin. 그리스도만 오직으로 붙들면 나머지는 하나님이 인도 역사하시는 거예요. Kung tayo si Kristo ang pangahawakan natin, gagabayan at kikilos ang Diyos sa buhay natin. 그 결과 주어지는 새하늘과 새 땅 영원한 생명은 어마어마한 거예요. At napaka-dakila din ang wala hanggang buhay sa bagong langit at bagong lupa. 에덴보다 더 어마어마한 새하늘과 새 땅을 보장받았는데 이 세상에서 뭘 어디에 매이고 어디에 쏘가 살 이유가 뭐가 있어? Higit pang mainam sa hardin ng Eden, sa paraiso, yung bagong langit at bagong lupa na nakagarantiya sa atin, anong dahilan na tayo ay mumaling sa mundo na ito at madaya? 이 메시지를요, 아이고 목사님 그 어려운 말을 왜 그렇게 부담스럽게 강하게 하십니까? 그런 사람이 있어요. Parang may tao na nakikinig ng mensahe ngayon, sasabihin na napakatindi naman ng mensahe ni Pastor, na parang ang bigat naman ito. 오직 그리스도 붙들고 오직 전도의 방향 맞추는 것이 가장 쉬운 거예요. Ang paghawak tanging kay Kristo at pagkakaroon ng direksyon sa tayong pag-ebanghelyo, ito yung pinakamadali. 내가 나의 주인 돼서 죄인의 길에 서고 이제 악인의 꾀를 좇고 그리 사는 게요. 제일 힘든 삶이에요. Pero yung pagiging Panginoon ng sarili mo, pakikiayon mo sa mga masasama at makasalanan, ito yung pinakamahirap. 그리 살면 불행하게 살며 결국은 영원한 지옥으로 갈 수밖에 없어요. Ito yung buhay na walang kasiyahan at patutungo sa impyerno. 그래서 하나님께서 원죄를 범한 우리 각 사람 모두를 위해서 그리스도 언약을 세워주신 거예요. Kasi bawat isa sa atin na nahulog sa orihinal na kasalanan, ibinigay ang tipan ni Kristo. 이 그리스도 언약 붙들고 누릴 수 있도록 피제사의 길을 아담 때부터 열어주신 거예요. At mula pa lang kay Adan ay binuksan na ito ang tipan ni Kristo sa pamamagitan ng pag-aalay ng dugo. 그래서 하나님께서는요, 이 사람에게 가장 중요한 창세기 1, 2, 3장을 모든 아담, 모든 이 부모들이 그 자녀들에게 가르치게 하시고 각 사람의 양심에도 그 기본을 새겨 주셨어요. At kaya nga sa mga magulang dapat ituro sa mga bata, mga anak, yung Genesis chapters 1 hanggang 3, at ito nga ay iukit sa bawat isipan ng tao. 그래서 레위기 16장은요, 대속죄일, 유대인들이 가장 귀히 여기는 날이에요. 욤키푸르에 관한 규례예요. Kaya sa Leviticus chapter 16, ito yung mga regulasyon patungkol nga sa araw ng pagtubo sa kasalanan o Yom Kippur na tinatawag. 그래서 오늘 본문 31절에 보면요, 이는 너희에게 큰 안식일인 즉
너희는 스스로 괴롭게 할지니 회개하라 하여 영원히 지킬 규례니라. Sinasabi dito sa verse 31 na ito nga yung kanilang mga tuntunin na isa sa pamuhay hanggang sa huli. Ito yung araw ng ganap na pamamahinga, mag-aayuno sila, at habang panahon nila itong gagawin. 나중심은 원죄의 결과인즉 회개하고 철저히 회개하고 오직 그리스도만 붙들라는 거야. Ito yung araw na kung saan ganap na magsisi at si Kristo lang ang panghawakan. 근데 이 나중심이 자꾸 올라오기 때문에 날마다 자기 십자가를 지고 오직 그리스도만 따르라는 거예요. Dahil madalas na lumilitaw yung pagiging Panginoon ng sarili natin, ay tayo muni manumbalik sa Panginoong Hesukristo at sumunod lang sa Kanya. 내 힘으로 안 되기 때문에 사모를 붙들면 자연스럽게 대속죄일의 삶을 살며 큰 안식일, 안식일 중에 안식일을 누리는 거예요. Dahil hindi mo to kaya sa sarili mo, sa paghawak mo sa 3 days, natural na mangyayari itong araw ng pagtubos sa kasalanan at ganoon din yung mararanasan mo yung kapahingahan sa lahat ng araw ng pamamahinga. 자, 그러면 두 번째로요. 하나님 떠나 마귀에게 잡혀 죄인 돼버린 인간이 하나님께 나아가는 길, 이걸 확실히 열어주셨어요. At ikalawa ay binuksan na tiyak yung daan para sa mga makasalanang tao na sila ay makalapit sa Diyos. 이게 그렇게 성막으로, 피제사로, 여러 이제 율례와 이 규례, 이 모든 것으로 선포되어졌음에도 불구하고 이 제사장이라는 자들이요 또 이상한 짓을 한 거예요. Sa kabila, andun yung tabernakulo, andun yung mga tuntunin, pag-aalay, ay maging ang mga pari na itinalaga ay nakagawa pa ng kamalian. 그래서 이 대속죄일이 제정된 배경이요. 오늘 본문 16장 1절에 나와요. Kaya sa chapter 16 verse 1, nakita natin yung background bakit itinatag itong araw ng pagtubos sa kasalanan. 아론의 네 아들 가운데 나답과 아비후가 성막에 정해진 향로와 성막에 쓰라는 번제단에 불로 나가야 되는데요. 자기 향로와 자기들의 방법으로 불을 가지고 가다가 죽었어요. At sa verse 1, pagkamatay ng dalawang anak ni Aaron dahil sa kanilang paglapit ng di nararapat sa harapan ni Yahweh. Dapat magdala sila ng ilaw. Ang ginawa nila ito sa sariling kaparaanan nila. 아니 성막에서 이 예배를 위해 백성을 대표하여 일하는 제사장이 나중심 속에 또 빠진 거예요. Sa tabernakulo o sa simbahan na nangunguna na pinuno mismo doon ay nahulog sa pagiging sentro sa sarili. 그 대표된 제사장이기 때문에 그건 묵과할 수 없어요. 그 현장에서 죽였어요. At siya nga na sila ng mga pari mismo na kinatawa ng bayan ay namatay doon mismo. 아들 둘이 한순간에 죽었는데 그 아론의 마음이 어떻겠습니까? Sa isang iglap o sandali namatay ang dalawang anak ni Aaron, ano kaya mararamdaman niya? 바로 이 사건 후에 하나님이 대속죄일의 규례를 모세를 통해서 명하셨어요. At matapos nga ang pangyayari na ito ay iniutos ng Diyos kay Moises yung mga regulasyon tungkol sa araw ng pagtubos sa kasalanan. 하나님께서 허용하시는 올바른 길을 무시하고 자기 방식대로 함부로 하나님께 접근하면 죽는다는 거예요. Dito nga hindi sa kanilang pagsuway doon sa regulasyon o utos ng Diyos, ito yung kinahinatnan. 정해진 길을 통해서만 하나님께 나아갈 수 있다는 것이에요. Sa pamamagitan lamang ng daan na binuksan ng Diyos na makalalapit muli sa Diyos. 그래서 예수께서 내가 곧 그 길이요 그 진리요 그 생명이니 나로 말미암지 않고는 아버지께로 갈 수가 없느니라. Na sinabi ni Jesus, ako ang daan, katotohanan at ang buhay, wala makapupunta sa Ama kung hindi sa pamamagitan ko. 그래서 우리가 오직 그리스도 그러는 거예요. Kaya nga tanging si Kristo, yung sinasabi natin. 16장 2절에요. 여호와께서 모세에게 이르시되 네 형 아론에게 이르라 성소의 휘장 안 법궤 위 속죄소 앞에 아무 때나 들어오지 말라 그리하여 죽지 않도록 하라. Sinasabi rin dito sa talatang 2, si Moises ay kinausap ni Yahweh. Sabi niya, sabihin mo sa kapatid mong si Aaron na makakalapit lang siya sa dakong kabanal-banalan sa loob ng tabing sa takdang panahon.
그래서 지성소는요, 대속죄일에 1년에 하루 대속죄일에 대제사장만 들어올 수 있도록 하신 거예요. At isang araw lamang o isang beses lamang sa isang taon, ang punong saserdote, punong pari makakapasok sa dakong kabanal-banalan. 여러분 잘 아시겠지만 성막 안에는요, 성소가 있고 휘장으로 갈라져 지성소가 따로 있어요. Sa loob ng tabernakulo, may dalawang bahagi ito na nahati sa isang tabing. Una yung banal na dako at yung kabanal-banalan. 그 지성소 안에는 언약궤, 법궤라고도 하고 그 언약궤 안에 이제 아론의 쌍난 지팡이와 십계명 돌판과 만나 항아리가 들어 있어요. Sa kabanal-banalang lugar, nandun ang kabanantipan na naglalaman ng 2 tapyas ng 10 utos. Ganun din naman yung sisidla ng mana at yung tungkod ni Aaron. 그 말은 이 언약 그리스도 안에 모든 것 다 있고 그리스도가 너희를 완전히 인도하시니까 오직 그리스도만 붙들라는 거예요. Ibig ito sabihin na lahat ng bagay ay na kay Kristo at siya lamang ang panghawakan, sumunod lang sa Kanya. 그러면 그 언약궤 궤짝의 그 뚜껑은요, 금판으로 되어 있고 그 뚜껑을 시은소, 멀시시트라고도 하고 속죄소라고도 합니다. At sa loob nga ng kabanal-banalang lugar na nandun ang kabanatipan, ang pinakatakip nito ay nyari sa ginto. At ganun din naman, andun ang luklukan ng awa at ang tinatawag na tabing. 그곳에 하나님께서 구름 속에 임재하시기 때문에 대제사장인 아론이라 할지라도 아무 때나 지성소 안에 들어가면 죽임당하게 돼 있어요. Dahil ang Diyos ay nananahan sa dakong ito, maging si Aaron na siyang punong pare ay maaring mamatay kung papasok siya rito sa anumang oras na gustuhin niya. 그래서 오직 하나님의 말씀대로 1년에 단 하루 대속죄일만 들어갈 수 있었어요. Kaya sa takdang panahon lamang na tinalaga ng Diyos ayon sa salita niya, minsan sa isang taon ay makakapasok sila doon. 근데 예수께서 십자가에 못 박혀 죽으시는 순간 이 성소 안에 지성소와 성소 사이의 휘장이요, 위에서부터 반으로 쫙 갈라졌어요. Nung sa sandali na napako sa krus ang Panginoon Jesucristo ay napunit na sira ang tabing na ito mula sa itaas hanggang sa ibaba. 언제 어느 때라도 주 예수 그리스도만 붙들면 이제는 지성소 안에 하나님께 나아갈 수 있게 하신 거예요. Kailanman saan man kung panghahawakan natin tanging si Kristo, tayo makapapasok sa kabanal-banalang dako, tayo makakaharap sa Diyos. 그러나 그리스도 세 번째로요, 피 흘림이 없이는 죄 사함이 없느니라 그랬어요. Ngunit pangatlo, kung walang pagbububo ng dugo ay walang kapatawaran ng kasalanan. 그 피가 바로 생명이에요. Ang dugo ay ang buhay mismo. 우리 죄 때문에 내가 죽어 영원한 지옥 형벌을 받아야 돼요. At kung walang paglilinis ng dugo, dapat nating tanggapin ang walang hanggang parusa. 근데 그리스도 우리의 모든 문제 해결자로 그리스도 언약을 세워주셨어요. May tinatawag ang tipan ni Kristo bilang solusyon sa lahat ng problema. 아담 때부터 그리스도 언약을 믿는 믿음의 겁으로 죄는 내가 지었으나 그리스도 언약 내가 믿습니다. 이 양에게 내 모든 죄를 전가하여 그 양을 죽여 피를 단 위에 뿌리며 피제사가 시작된 거예요. At mula pa lang kay Adan, ginagawa na yung paghahandog ng dugo. Halimbawa, ako'y nagkasala, ngunit pinapataw doon sa isang tupa o inihandog ang kasalanan at ito ay papatayin doon sa altar. 근데 노아 시대에 이르면서요, 이 피제사를 아이고 무슨 피냐 피는 이러면서 우습게 여기고 네피림들이 들끓기 시작했어요. Yung sa panahon ni Noe, mas dumaganap ang mga Nephilim at di na nila naunawa ng kahulugan ng pag-aalay ng dugo. Ginawa nila itong kakatwanan. 그래서 온 세상에 그리스도를 방주로 설명하신 거예요. Kaya nga sa buong daigdig pinaliwanag si Kristo sa pamamagitan ng arka. 계속해서 피제사가 이루어졌어요. At patuloy doon yung pag-aalay ng dugo. 아브라함 이후 또 바벨탑을 쌓았던 이 악한 세계를 향해서요, 이제는 그리스도
언약 붙든 언약의 사람들이 이스라엘로 이어진 거예요. Pagkatapos ni Noe, andun na naman nagsipagtayo ng Tore ng Babel ang mga tao. 그러면서 대제사장으로 세움받은 아론마저도 옛날 금송아지 만드는 전문가였고 금송아지 섬기는 곡을 아직도 벗어나지 못하고 있는 상황인데 대제사장으로 세우신 거예요. Kaya ito si Aaron, makikita natin na siya man eksperto pagdating dun sa paggawa ng Diyos-Diyosan, katulad na lamang ng gintong guya na pinangunahan niyang gawin. Ngayon, itinalaga siya ng Diyos na maging punong pari. 그래서 이 대속죄일의 규례를 통해서요. 너는 오직 그리스도만 붙들도록 지금 세우시는 거예요. At ganun din naman ang alituntunin na ito ay naglalayo na panghawakan tanging si Kristo. 이 대속죄일의 규례는요. 오직 대제사장인 아론만 속죄제사에 드릴 수가 있어요. Tanging ang punong pari na si Aaron lamang ang makakapagdala ng handog na ito para sa pagtubos ng kasalanan. 이게 힘든 일입니다. 이제 아론이 직접 양을 잡아 그 피를 받아 뿌리고 뿔에 바르고 다 해야 돼요. 혼자. Lahat ng mga proseso ay siya lamang ang dapat gumawa nito hanggang sa pagpatay ng hayop, sa pagbubuhos ng dugo at paglilinis. 모든 백성을 대표해서 대제사장 아론이 혼자 다 해야 된다니까. 이 대속죄일의 규례 이대로. Dahil siya'y kinatawa ng buong bayan, siya lamang ang maaring gumawa ng lahat ng proseso nito. 대제사장이 죽으면 대제사장의 아들 가운데 하나님이 임명하신 사람이 대제사장의 직무를 계승하여 이제 대속죄일의 제사를 하는 거예요. At kung mamatay man ang punong pari, ay pipili sa isa sa kanyang mga anak na itatalaga na susunod sa kanya. 우리는 모든 사람이 죄를 범하여 하나님의 영광에 이룰 수 없기 때문에 속죄 제사를 드릴 수 있는 대제사장은요. 아무나 될 수 없어요. Lahat tayo nagkasala at walang nakabot sa atin sa kaluwalhatian ng Diyos at hindi basta-basta lang yung itatalaga na maging kinatawang pari. 하나님이 임명한 사람만 되는 거예요. Yung itinalaga lamang ng Diyos. 그분이 임명하신 분만 우리의 대제사장이 되어 우리의 죄값을 사함받게 하는 제사를 드릴 수가 있어요. At tayo rin lamang na itinalaga ng Diyos na magkakaroon ng katubusan sa ating mga kasalanan. 그분이 바로 하나님이 보내주신 우리 구주 예수 그리스도십니다. At sino yung pinaka-pari na tumubos sa atin? Ang Panginoon Jesucristo na ipinadala ng Diyos. 이 대제사장 아론을 통해서 구주 예수 그리스도에 관해서 지금 확실히 보여주시는 거예요. Sa punong pari na si Aaron ay tiyak na ipinakita ang tipan ng Panginoon Jesucristo. 하나님이신 근본 하나님의 본체이신 주님이 육신을 입고 그리스도로 오셨어요. Na ang Diyos ay nagkatawang tao at dumating bilang si Kristo. 오해된 약속의 말씀들을 다시 바로잡아 주셨어요. At ito'y minsan pa ipinanghawakan natin na pangako. 우리의 모든 죄를 대신 지시고 십자가에 못 박혀 죽으셨어요. Siya ang nagbayad ng lahat ng ating kasalanan doon sa krus. 사흘 만에 부활하사 마귀 권세, 지옥 권세, 모든 권세를 꺾어버리시고 왕중의 왕으로 부활하셨어요. Nabuhay siyang muli sa ikatlong araw at lahat ng kapangyarihan ng Diablo at ang kasalanan pinagtagumpayan niya. 이 모든 걸 홀로 다 감당하셨어요. At siya lamang mag-isa ang nagbata ng lahat ng ito. 대제사장이 대속죄일에 속죄제사를 드리는 이 직무가 바로 그 그리스도께서 이루신 내용을 지금 보이시는 내용이에요. At itong mga gawain ng punong pari, ipinakikita dito kung anong ginawa rin ni Kristo para sa atin. 그리스도 예수께서 혼자 모든 직무를 수행하셨어요. Mag-isa ang Panginoon Jesucristo, lahat ay dinala niya, pinasan niya. 십자가에 못 박혀 죽으실 때도요. 홀로 모든 고통을 감당하셔야 했어요. At tinanggap niya lahat ng paghihirap. 한 가지라도
대제사장 아론조차도 하나님을 배울 때는요, 이렇게 극도로 낮고 겸손한 자세가 요구되는 것입니다. Isang bagay na matututunan natin kay Aaron o sa Panginoong Jesus, hanggang sa huli, andun yung kanyang pagpapakumbaba. 이 하나님이 명하신 이 내용 중에, 이 말씀 중에 한 가지라도 어긋나게 되면 현장에서 바로 죽는다고 그랬어요. Sinabi nga na ang gawain ng punong pari, kahit na may isa lamang na ginawa niya na salungat sa salita ng Diyos, maaaring mamatay siya doon mismo. 나중심을 철저히 없애라는 거야. Tunay nga na andun yung pag-iingat sa pagsunod sa salita ng Diyos. 오직 그리스도만 구주로 붙들고 따르라는 거예요. Tayong si Kristo lang ang tanggapin at sundin. 그러면 그 그리스도 예수님이 교회를 통해서 내게 주신 말씀을 붙들라는 거예요. At panghawakan yung salita ng Diyos na ibinigay sa simbahan sa pamamagitan ng Panginoon si Kristo. 그러면 구주 예수 그리스도께서 내게 주신 말씀 붙들고 묵상하면 다윗처럼 응답의 길을 가게 하시겠다는 거예요. Kung pinanghawakan at binulay ang salita ng Diyos, lalakad tayo sa nilakaran din ni David. 그러니까 우리가 하는 일은 없어요. 삼원을 붙드는 길 외에 다른 길이 없어요. Kaya wala nang iba pang daan na lalakaran natin, kundi yung paghawak natin sa 3 days. 하나님의 교회는 예수 그리스도가 머리 되십니다. Ang ulo ng simbahan ay ang Panginoon Hesus Kristo. 그리고 하나님이 주인 되시는 공동체예요. At ito nga ay kalipunan ng mga mananampalataya ng Panginoon. 우리는 머리 되신 예수 그리스도의 지체가 되었지요. Tayo rin ay naging bahagi ng katawan ng Panginoon Hesus Kristo. 내가 손을 맡았습니까? 손의 역할을 잘하면 되는 거예요. Kung ikaw ay kamay, gampanan mo yung gawain ng kamay. 내 손 지 맘대로 움직이는 게 아니라 머리 대신 그리스도의 뜻대로 움직이는 거예요. Ayon sa kalooban ng Panginoon Hesus Kristo na siyang ulo, hindi sa sariling kagustuhan ng kamay. 머리 대신 그리스도의 뜻대로 발도 움직이는 거예요. Maging ang paa ay gayon din. 그러면 결론으로요. 대속죄일에 대제사장이 드리는 속죄 제사를 우리가 살펴봐야 되겠죠. Sa konklusyon, tignan natin ano ba yung iahandog para sa pantubos ng kasalanan sa araw na ito. 우리가 그리스도 안에 이제 드리는 이 기도 속에 이게 이루어져 나가야 돼요. Sa loob ni Kristo ay dapat maganap itong mga ating pinapanalangin. 왜냐? 예수 그리스도를 우리의 구주로 영접하여 이제 하나님의 자녀 되었고 하나님의 성전 되었고 이제는 이 땅을 향해서는 왕 같은 제사장이 되었기 때문입니다. Dahil tinanggap na natin si Hesus Kristo, naging templo na tayo ng Diyos at mahalagang saserdote sa mundo na to. 그래 대속죄일의 속죄제사 1단계는요. 대제사장인 나도 죄인이기 때문에 나 자신과 가족들의 죄를 속해야 돼요. At unang hakbang nga sa tuntunin na ito, dahil ang punong pare ay makasalanan din, dapat siyang magkaroon ng katubusan sa kanyang kasalanan at ang kanyang pamilya. 그래서 이제 먼저 수송아지 한 마리를 이제 자기가 직접 잡아서 그 피를 가지고 지성소 안에 들어가 속죄소 앞에 동편에 뿌리고 시온소에 뿌립니다. At una niyang gagawin ay huli siya ng isang toro at kukunin na dugo nito, ibubus doon sa pinaka-altar, doon sa kabalabanalang lugar, doon sa silang bahagi ng tabing na naroroon. 그러면서 대제사장인 나 자신과 가족들의 죄를 사함받아요. Sa gayon ay mapapatawad ang kanyang kasalanan at ang kanyang pamilya. 2단계는 이제 성막을 성결케 하고 온 이스라엘 백성의 죄를 구분합니다. At ikalawang hakbang naman ay yung paglilinis sa tabernakulo at pagtubos sa mga kasalanan ng bayang Israel. 자, 대제사장이 염소 2마리를 취해서요. 여호와를 위한 순념소와 아사셀을 위한 순념소로 구분한다고 그랬어요. Sinabi nga, ang punong pari ay magdadala ng 2 kambing at kikilalanin ano yung para sa Panginoon at ano yung para kay Azalel. 그래서 제비를 뽑아서 여호와를 위한 순념소는 이제 온 백성의 속죄 제사로 속죄제 드리는 것과 같이 드려요. Magkakaroon na pala bunutan, doon ay malalaman ano yung iahandog nila na kambing para sa Panginoon. 아사셀을 위한 순념소는요. 이제 이 제사장이 저 몰고 나가서요. 저 광야로 내몰아서 광야 절벽 같은데 이제는 가서 떨어져 죽든지
맹수에게 잡혀 먹든지 이제 죽게 하는 곳으로 내보내는 게 그게 아사셀 염소예요. At ang para naman na kambing kay Azalel ay dadalhin doon sa ilang, maaring ito ay doon na patatakasin o maaring ito ay mahulog doon sa bangin. 그래서 여호와를 위한 순념소도 이제 이 대제사장이 모든 백성의 죄를 전가하나이다 하고 속죄 제사를 드렸고 아사셀을 위한 순념소의 머리에도 제사장이요. 거기는 두 손을 들어 그 머리에 모든 백성의 죄를 전가하고 이제는 아사셀로 내보내 죽게 하는 거예요. At sa dalawang na ito, ipapatong din ng punong pari yung kanyang mga kamay na doon ay ipapataw ang kasalanan ng buong bayan, isa ihahandog doon sa altar, at ang isa naman ay para kay Azalel, doon ay pakakawalan doon sa ilang. 그래서 대제사장의 속죄 제사가요. 1단계 자기와 가족을 위해서, 2단계 성막 성결을 위해서, 3단계 수송아지 3단계는 이제 이 수송아지 피와 순념소의 피를 가지고 이제 이 백성들의 성결케 하고 4단계는 아사셀을 위한 순념소 머리에 전가하고 죽게 내보내는 거 여기까지 가요. Kita natin, unang hakbang ay para sa saserdote at sa kanyang pamilya. Pangalawa naman, para sa bayang Israel. Pangatlo ay para doon sa tabernakulo. At doon sa patio nito, ikaapat ay para doon sa makita natin sa kay Azalel na pakakawalan doon. 그래서 5단계는 자기 본래 의복을 이제 입고 제사장 의복을 따로 입고 이제 자기와 온 이스라엘 백성을 위해서 순양 2마리를 번제로 드리는 거예요. Ikalimang hakbang naman ay ang pagsusuot ng pari ng banal na kasuotan para sa handog na susunugin. Magdadala naman siya ng 2 lalaking tupa. 피는 뿌리고 그 모든 기름은 태워 드리고 가죽과 고기와 모든 것들은 모두 짐 밖에 불태워버리는 이 번제를 드리는 거예요. Lahat ng mga namalob at mga taba nito ay susunugin, at ang balat naman, ang karne, at ang dumi, lahat ay susunugin sa labas ng kampo. 이렇게 해서 대속죄일의 속죄 제사가 이제 5단계로 끝나게 되죠. Ganito magtatapos hanggang sa ikalimang hakbang yung gawain ngayon ng sakripisyo ng pagtubo sa kasalanan. 그래서 1년에 한 번 대제사장의 속죄 제사는요. 1년간만 제사함을 받게 하는 효과가 있기 때문에 매년 대속죄일에 제사를 반복해야 돼요. At dahil ang epekto nito ay para lamang sa isang taon, kaya uulitin-uli nila ito sa susunod na taon. 그러나 예수 그리스도께서는 단번에 영원히 제사를 끝내버리셨어요. Gayunman sa atin ng Panginoon Kristo, minsanan at ganap, tinapos niya na ang lahat. 그 예수 그리스도께서 우리 안에 구주로 임하시고 우리를 책임지십니다. At nasa atin sa Yesu Kristo bilang ating Panginoon at tagapagligtas at nag-iingat sa atin. 우리는 그리스도의 사람이 되었고 그리스도의 이름으로 사는 거예요. Kaya tayo naging tauhan ni Kristo at namumuhay bilang tauhan niya. 그러니까 사도신경 고백할 때마다 주 예수 그리스도 이름 부를 때마다 대속죄일의 역사가 우리 안에 그대로 이루어져 가는 거예요. Kaya sa tuwing tinatawag natin sa Yesu Kristo, pinahayag natin yung Apostles' Creed, ay nangyayari sa atin itong kalintulad ng pagtubos sa kasalanan na paghahandog. 그 당시에는 대제사장이 대표해서 그 대속죄일의 제사를 피제사를 드렸는데 이때 회막 앞에 모든 백성들도요. 금식하며 죄를 고백하며 회개하며 거기에 함께 동참을 했어요. At noon, ang pinakakinatawan lang ang punong pari ang maaring gumawa, ngunit ngayon ay kasama ang buong bayan doon sa may labas ng tabing, sama-sama sila mag-aayuno at mananalangin, hihingi ng tawad, sa gayon ay makikiisa sila doon. 이는 예수께서 홀로 모든 것을 다 십자가를 지시고 부활하시고 다 하셨으나 우리도 금식하며 죄를
회개하며 주님 앞에 나오는 게 기본이에요. Katulad din ang Panginoon Kristo tinapos na ang lahat sa krus para sa atin, ay dapat na tayo magsisilat ng ating mga kasalanan at tayo'y tumuon sa Panginoon. 백성들은 대제사장이 드리는 속죄 제사가 나 자신을 위한 것임도 믿고 의지해야 했어요. Maging ang punong pari sa ginagawa na sakripisyo ng patubos sa kasalanan, ito ginagawa niya para sa sarili niya at sa lahat. 그래야 원죄 사함을 받고 하나님과 화목하게 되는 거예요. Kaya't andun yung kapatawaran na original na kasalanan at yung pagpapala na makipagkasundo sa Diyos. 오늘 우리도 마찬가지예요. Ganun din sa atin ngayon. 예수께서 모든 사람을 위해서 십자가에 못 박혀 죽으셨습니까? At sa krus nga itinapos ng Panginoon Kristo ang lahat. 아니에요. 나를 위하여 죽으셨어요. Para sa atin. 그 모든 믿는 자들을 위하여 자기 백성을 위하여 죽으신 거예요. At para sa kanyang sariling bayan, para sa lahat ng mananampalataya. 이 말은 그리스도의 십자가와 부활을 개인화해야 돼요. Kaya't ang krus at muling pagkabuhay dapat maging personal ito sa atin. 예수께서 십자가 지시고 죽으셨다더라, 부활하셨다더라, 그 수준 가지고는 안 된다 그 말이야. At hindi lang basta sa level na namatay sa krus o muling nabuhay ang Panginoon Kristo. 아담과 함께 원죄 아래 빠져 스스로 내가 나의 주인 된 우리는요, 온통 먹으나 마시나 무슨 일을 할지라도 제약 속에서 해왔어요. Bilang kay Adan, nahulog tayo sa original na kasalanan, ano mang gawin natin, kumain, uminom, lahat ay para sa kasalanan. 그 모든 것을 회개하고 오직 예수 그리스도를 나의 구주로 영접하여 모시고 이제는 살게 된 거예요. Kaya dapat na magsisi tayo mula sa lahat ng ito at tanggapin natin bilang Panginoon at tagapagligtas natin si Hesus Kristo. Sa gayon mapapatawad tayo. 그런 우리와 이제 이 우리의 남은 삶은요, 구주 예수 그리스도 안에서 천국 보좌의 축복을 누리며 사문을 붙들고 성령님도 받아 가는 거예요. At sa natitirang buhay natin, mamuhay tayo sa paggabay ng banal na Espiritu at paglakad kasama ang Diyos sa paghawak sa 3 days. 지금까지 이제 사모를 말하면요, 어렵다는 사람들이 아직도 있어요. Meron pa rin nagsasabi na mahirap daw gawin ang 3 days. 여러분, 777은 어렵습니까? Hirap ba yung 777? 어려울 게 없어요. 사모를 오직 그리스도만 붙들면 그 안에 다 있어요. Kung pangawakan mo lang tanging si Kristo, lahat ng bagay nasa loob ng 3 days. 내 모든 문제 십자가에서 끝내버리시고 부활하신 주님이 나의 구주가 되셨잖아요. Dahil ang Panginoon na tumapos ng lahat ng problema at muling nabuhay, ay naging Panginoon na natin. 그 주님은 하나님이시요 하나님은 말씀이십니다. Ating Panginoon ay siyang Diyos, siya ang salita mismo. 그 주님이 교회 강단을 통해서 내게 주신 그 말씀을 붙드는 게 주님과 함께하는 축복의 기본이에요. Kaya't pangunahin sa pagpapalan pagkikasama ang Diyos ay paghawak sa salita ng Diyos na binigay sa pulpito. 그럼 Para 그 sa'yo. 말씀 붙들고 조금 묵상하면 그 안에서 기도 제목이 나와요. Kahit konti bubulayin mo yung salita, magkakaroon ka ng prayer topic. 그러면서 나 홀로 무인도에서 사는 게 아니라 내게 맡겨진 전도 대상자들을 위하여 기도하며 그들과 좋은 관계를 맺으며 하나님의 축복을 그들과 함께 나누는 거예요. At hindi lamang para sa iyo, kundi para sa mga iyong pinapadalaang ebanghelyohan na sila nga ay makilala sa Panginoon, may share mo rin yung blessing sa kanila. 이 사모늘의 축복 누리는 게 천국 보좌의 축복을 누리는 것입니다. Ang maranasan ng blessing ng 3 days ay maranasan ng pagpapala ng trono ng Diyos sa kalangitan. 그러면 왕 같은 제사장으로 나도 살고 주변을 살리는 하나님의 동력자로 살게 되는 거예요. Sige, mamumuhay ka bilang maharlikang saserdote at ka manggagawa ng Diyos. 어렵게 여기지 마시고 쉽게 붙들고 날마다 승리하시기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapala kayo sa pangalan ng Panginoon, huwag natin isiping mahirap ito, ngunit napakadali ito at maranasan natin yung pagpapala ng Diyos. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 대속죄일과 그리스도 언약을 다시 연결하여 붙들 수 있게 하심을 감사합니다. Salamat Panginoon muli sa mensahe na nakita namin yung kaugnayan ng araw na pagtubos sa kasalanan at ang tipan ni Kristo. 옛날 이스라엘의
일이 아니고 바로 오늘 우리에게 주신 말씀임을 믿고 붙들고 누리게 하옵소서. Naniniwala kami na ay maranasan namin na hindi lang ito lumang kwento ng Israel, ngunit ito ay mensahe mo para sa amin ngayon. 그래서 오직 그리스도 안에서 삼원을 붙들고 내게 맡기신 주변 전도 대상자들을 잘 섬기며 주님과 온전한 동행을 이룰 수 있게 하옵소서. So, tayong kay Kristo, ay panghawakan namin ng 32 days at kami galap na lumakad kasama ang Diyos. 우리 구주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.